yun for 1 year or 20,000 kilometers PMS. Pero wala pang 8,000 yung current ngayon. Na-auto natin 7,800 pa lang. Pero papapinish natin kasi November na. So hindi natin paabuti ng saktong 1 year para if ever may battery issues, pwede palitan yung battery under warranty pa. So less than 1 year dapat magpa PMS na ulit for 1 year. Palitan man yung battery, mapapalitan na siya under warranty pa. Time check 5:25. Schedule natin is 7 AM. Agahan ko lang, matraffic na, traffic pa. Sana umabot. Ano ba siya ng traffic? Thursday, weekdays sa 1 year. Ang minor issue ko naman ayun, yung pinto siguro ay tumutunog. Kailangan ng grasa, yun ng grasa para hindi masyado maingay pag tumutunog. Pero napalitan mo, maingay siya pag pinubukas na ra. 5:30 pasig traffic talaga. Talag tayo, haba na dami na agad nakapila. GG. Ito pa naman. Yes, Kuya Guard mag-assist. Yung inside. Morning, sir. Ba? Apa? Ayaw na lang sa akin ng susi, sir. Ato po. Bigyan mo lang ito kay counter 2. Pwede na kayo. Pwede na po. Pwede na. Thank you. Oh, eh. Counter 2. Morning, sir. Ngayon na sapatos. Pwede mo niya sa pangatlo. Ba? Ah, sige. Tatawagin na lang. Thank you po. Time check 6:33. Tapos pangatlo pa ako. Okay, malamang sombrero lang. 1, 2. Kung may naka-schedule sa highlights, hindi madadagdag natin yung aircon filter tsaka cleaner. Nung na-service kasi nilinis natin. Yung oil pa rin, oil filter, length washer, linis ng mga preno, out ng mga fluid, suspension, tightening body roll, check ng mga belts, fuel line, brake lines, check the air pressure, tsaka check ng battery voltage. Bigyan lang kita ng estimator. Sige, sir. Sundan ko na lang kung ano yung oil na ginagamit mo. Sige, sir. Ay, sir, mention ko na rin pala. Baka para i-check na rin. Yung sa pinto kasi medyo tumutunog-tunog na siya na. Anong side? Front, driver side. Pagka yung lumalangit nito? Oo, ng konti. Pagka binuksan mo? Apo, pagka di ba sir, bubuksan ko. Yung pinto mismo. Oo. Ganyan. Yung parang yung... yung pinaka-striker. Sige. Filter checker. Baka palubricate ko lang yan. Apo. Baka kailangan lang ng grass. Lubricate. Mas konti nga. Nagpa-PMS kasi ako nakarasan puro Sabado. Daming tao. Sabado sir. Magano ka na sir siguro. Mag-schedule ka na lang ng Sunday. Ay, Sunday meron. Plain, pagka mga plain lang na maintenance. Ayun talaga. Mga ganito lang. Pero pagka akala ko close ng Sunday dito. Dati. Dati ngayon okay na. Ewan ko lang kung magdidiredir pa rin. Saan, may bala ko na isa lang tanggalin mga Monday to Friday. Pero pwede ka magpa-schedule sa kanila. Sunday. Yung parts endeavor na yun. Hindi ko na sinama din yung ano. Mga cleaning. Puntahan ko lang saglit ha. Sige po. Yan. Miscellaneous. Light inspection. Brake cleaning. Workshop kit. Air filter. Oil filter. Oil treatment. Engine cleaner. Aircon filter. Oil. Drain plug washer. So total 9,600. Straight. Ako ng 9,600. Aircon filter. Okay. Thank you. Wait ko na lang dito.
nasa call ka. Okay lang dito. Okay na po, bilis lang pala. Hindi nabot na lang. Yung battery lang medyo okay siya. Okay pa naman po yung battery. Okay. Medyo worried din ako dyan kasi yun sa mga dating BRV daw. Medyo mabilis na. Medyo mabilis. May discount na rin ka. Patali siya. Oo, ba't may discount siya? Ano meron dyan? Pwede ka lang yung papel. Pwede ka lang yung papel. Siya na. Okay na po. Tapos balik ka ulit natin. Sige, ba? Discounted na, discounted. Discounted, oh, what's ganyan na? 7,949. Sa may check. Sir, sorry, wala ako sir. Okay na po. 15 na lang po. Okay na po yan. Thank you. Thank you. Ito po yung gate pass. Gate pass po ta. Balik na lang po sa advice. Okay, sir. Okay na po. Thank you. Okay na po. Ito mo na saglit ha. Kahilis ko lang ng konti. Ay, sige. Pinarwash na din. Nagaling ka lang yung mga... Ay, may plastic. Bago ulit, sir. Anong bago ulit? Okay na yung sa pinto, sir. Okay na ako. Ito? Sige. Nasama ba na? Sa gitna na ilalim. Nasa gitna. Sige, ingat ha. Okay na, sir, no? Nilinis pa yung patilaw ba? Ay, yung gate pass pala, sir. Nasa akin po. Nabigay ko na sa card. Okay na po yun. Diretso na lang ako. Thank you, sir. Thank you. Yeah. We're done. Going home. Linis, oh. Nilinis pa, oh. Diba? Diba? Nilinis sa loob, oh. May discount pa, may discount. Ano ko saan galing discount? Anyway, na okay na. Oh, so from 9,600 na estimate, naging 7,900. Ba, less 1,600 na rin. Less 1,700. Goods na yun, goods na goods. Naka-discount tayo kahit paano. Kung 7,900 na kayo. Ito yung air filter. O, so ang lamig na ng aircon agad. Napakabilis lumamig. Hindi naman siya maalikabok. Ang dito pa sa likod ng air filter. Sa aircon filter. Tingnan natin kung malinis. Madali na ito. Oo, air filter na din na talaga. So proof na pinagatan nila. Dito yung dati. Aircon filter. Aircon filter. Actually, okay pa naman. Hindi mo sobrang dumi. Hindi mga itim-itim na ako. Ba't binibigay nila? Proof na pinalitan.